Hello guys, magandang hapon. Verna uli ito from Passionate 60. Countdown tayo sa ating quarantine. 11 days na lang, matatapos na tayo. So, stay at home para talagang wala na extension. Segway muna ako ngayon sa paghahalaman guys. Magluluto muna ako. Ang lulutuin ko ngayon ay isang Indian food. Maliban dun sa ating mga favorite na Filipino foods, gusto ko rin yung mga Chinese food, Korean, ayaw ko Thailand, hindi ko masyadong ano, pero itong gagawin ko ngayon ay mag-chicken curry ako. Okay. Ito yung aking mga ingredients. Ito, chicken. 1 kilo of chicken. Tinanggal ko yung mga balat-balat, yung mga namang matataba. Tapos, binabad ko siya sa garam masala na powder. 2 tablespoon of powder. Binabad ko siya ng mga almost 2 hours. Tapos, dinip fry ko siya. Ayan. Ang halo ko pala doon, 2 tablespoon na powder at saka 1 tablespoon na soy sauce. Okay. Ayan. So, ito yung aking gata. Ito yung unang piga. Ito yung pangalawang piga. Ayan. Cubes na kamatis, mga 1 cup. Ito yung sibuyas na puti. Ito yung garlic. Ginger, turmeric powder, 1 tablespoon ng turmeric powder, ayan, 1/4 teaspoon ng cayenne pepper, maanghang kaya, konti lang, 1 tablespoon na asin, tsaka yung pang-garnish natin na kinchay, ayan, kinchay. Ito palang ginagamit ko, ito. Mayroon kasi ako nito, garam masala. Kasi gumagawa ako ng biryani. Yan. Ito na, may tira ito eh. Mag-expire na kasi siya ngayong April katapusan. So, kailangan makonsume ko na siya. Sayang naman, oh. Tingnan mo yung presyo niya. 120. Dun sa Indian store. Sa Makati ko ito binili. Yan. So, ito kasi pang ibang dish ito. Ngayon pag nilagyan mo ito ng curry powder, ang tawag nito, turmeric powder, curry powder na siya. Yan. So, lulutuin ko na siya, guys. So, ito na. Mainit na 'yung ating pan. Maglalagay lang ako ng isang kutsarang mantika. Ayan, sorry. Tapos, lagay ko muna yung garlic, onion. Ngayon, tingnan natin yung apoy. Ito yung kubalakas. And ginger. Ayan. Sinapin rin ito. Pan, kahit maingay. Okay lang kasi umutok eh. Ayan. Tapos, lagay ko na yung kamatis. Luto na siya. Pag medyo sa tingin mo ay medyo luto na yung kamatis, ilagay natin yung chicken. Halo-haloin lang siya. Ayan.
And then, ilagay natin yung ating yung pangalawang piga ng niyog. Yung pangalawang piga muna ang nilagay ko kasi siyempre pakuluin pa natin ito, ano, sisip-sip hanggang sa mauubo siya. Ayan. So sayang naman kung yun ang yung unang piga ang ilagay ko eh medyo puro yun. So ito na lang. Ito na lang muna ang ilagay natin, panghuli na yung pang yung unang piga na gata. Buksan natin yung apoy. Kuloy natin ng konti bago ilagay natin yung ibang mga ingredients. Alalay lang ang apoy nito, huwag masyadong malakas. Ayan, kumulo na siya. Okay. Lagay ko na yung turmeric powder. Ano lang ako kasi hindi magluto. Total naman luto na tong chicken. Na-pre-cook na siya. Na-deep fry na siya. So, konting lutoan na lang ang ating gagawin. So, mahina yung apoy. Yan. Tama lang. Ang ating cayenne powder, 1/4 teaspoon lang kasi siya rumanghang. Tapos yung ating 1 tablespoon na salt. Nasa inyo yun kung ilang tablespoon ang ilagay nyo. Kasi sa 1 tablespoon dito sa 1 kilo na ano matabang. Kasi gusto ko kasi matabang. Ngayon, pwede kayong magdagdag ng bago hanguin ng ano patis. Ayan. Okay. Kasi ako matabang ako magluto. Dahil alam mo na, sumasakat-sakat na yung mga tuhod. So, kailangan mag-alat. Excuse me. Yan. Sisimmer lang muna natin siya. Para sumipsip sa loob yung gata. Wait natin siya ng mga kahit mga 10 minutes. O kahit isipsipin niya yan yung gata sa loob. Mayroon pa naman tayong purong gata na ilalagay pa. Ayan. Wait tayo ng mga 10 minutes. Okay. Check na natin to guys. O. Ayan. Sinipsip niya na yung ano, yung unang gata na nilagay ko. Luto. Yan, luto na yan eh. So, ilagay na natin yung panghuling gata. Yung puro. Yan. Tapos, lakasan natin ang apoy. Habang hinahalo ng hinahalo para hindi magbuo-buo yung gata. Tinikman ko pala ito sa 1 tablespoon na salt. Pwede na. Okay na. Depende lang sa kakain kung talagang maalat siyang kumain, magdagdag siya. Pero para sa akin, okay na tong lasang ito. Yan. Kung gusto niyo maglagay ng patatas o kaya bell pepper, pwede naman. Kasi kadalasan sa mga curry nilalagyan ng ganon. Kaso lang, COVID nga guys, eh, sarado yung mga tindahan dito. Oh. Mamaya pa sila magbubukas, eh, magluluto pa ako. Magluluto na ako, eh, gagabihin ako. Kaya, pwede na to. Kamatis lang ang nilagay ko. Yan. Kadalasan ako dati, pag nagluto din ako ng curry, yon patatas at saka bell pepper. Minsan may carrots pa nga eh. Ayan.
I-taste natin, guys. Hinatay ko yung tawag dito. Yung pan. Ingay. Bali na. Taste natin. Ayan. Okay na. Sarap. Konting kulo na lang, okay na to. Kasi luto naman yung chicken na eh. Na-deep fry na yan. Ipasipsip na natin sa kanya yung unang yung gata. Tapos yung panghuli, huwag natin ubusin paglagay sa kanin. Diba? Ayan. Konting kulo, konti pa. Okay na to. Okay na to, guys. Para hindi maubos. Ayan. Yung kanyang sauce. Oh. Malapot na rin naman siya. Ayan. Ka-transfer na natin siya sa... Ayan. Okay. Wow. Ang gusto ng anak ko, lutuin ko na ng maaga para pag lumamig, iinit niya. Mas lalo lang sumarap. Yan ang gusto niya. Ayan. Napakasimple lang siyang lutuin. Tamo, sinipsip pa ng sinipsip yung sauce, oh. Sarap ang bango. Pag unang amoy mo itong mga powder na to, kala mo amoy lupa. Pero pag pinaghalo-halo mo na sila, tapos may gata, ang bango-bango, tsaka ang sarap. Ayan. Tapos, buburan ko siya ng kinchay. Para lalong bumango. Pag niluluto ito bukas, tanghali. Ayan. Babango lalo yan. See? Ayan. Wow. Bango. Sarap. Sorry. Ako na nakakita. Joke. Okay. Wait lang ha. Ayan guys. Tikiman time. Tikiman natin. First time kong gumawa din ng chicken curry na hindi curry powder, kundi yung itong garam masala ang ginamit ko. Masarap pala. Kailangan ba itong April na to, maubos ko na yan. Sayang. Mahal-mahal. Ano natin guys. With my red rice. Kasi kailangan red rice dahil malakas akong kumain ng rice. At saka boundary-boundary na ang mga sugar. Kaya kailangan kunting ingat. Yan. Minsan, brown rice. Minsan, white rice. Yan. Chicken curry nga. Ang sarap. Luto na kayo nito, guys. Oh. Thank you sa oras. Salamat. Ingat-ingat tayo. Bye, till next time.